Hello everyone for today's video. Pananghalian na kaya tara na kain na po tayo. And our ulam for today is gulay-gulay. Yes. Hindi lang masustansya, pampagana pa. And our ulam is inabraw nga saluyot, marunggay, utong. Plus tinuno apo nga patpatayok sa bidtukong usap-usa dati niya isa po nagimas sausaw apo iti kanan pagkuong with calamansi ano pang say mo. Kain na tayo guys. Napiyawan na apo nga panagpiyag. Let's eat mga padak nga kailo kano.